Welcome to another episode of K-Box TV. I'm your host, Architect Kendall Esperas, and with me is Samoa! Okay nga, yung for the nth time nga, yung plano na ito na yung gap. And una, already, tapos sunod, bumagyo. Balitaw, kindly introduce ngayon. Iti yung tagsa-tagsa ni Ace ngayon rhythm and vocals. Ren, lead guitarist. John, I contribute happiness. Drums. Hi, I'm Jeremy on bass. Keno Samoan katapos kakano nagtikangan Samoan. History. Kaya Samoan, nagtikang ito in elementary pa kami. May na kami magkilala, drummer, since grade 3. Grade 4, sorry. Grade 4, tapos diri pa kami ito nagbabanda. Ang pagbanda namon, ang high school na. Ito nahuna-hunahan namon nga, mahilig man kami itong wrestling. So nakuha namon ang Samoan talaga. Kumbaga, warayan ito, connect ang Samoan, hamon banda. So namiling kami paagiliw at kay naguna-una kami waray man connect kita ito nga na banda. So in research namon, ito bakit konektado ha banda ka sa music. Samoan. It's Samoan niya, bakit group of people ito ya, bakit so ganito. May ano ba? Kung ito era kasi diba? Tribal to nga tribal, pero di rin man kami tribal. Something. So bali, nera culture, may nera freedom, so ganito. So bali, hamon liwat, iba-iba nga genre, at hilig. Ginimix naman ituan, may the freedom naman. Ano tamon mabutang parat usa nga peace. Contribute waray sinisiring nga no boundaries. No boundaries. So Para si Toya no. Freedom of speech. freedom of speech. Niyan, So kami ito niyan. ka-close. So kakano kapag tikang pagsurat, pagkanta, kas yan na nagitara ka na. Lagi sar. Sige Nagitara. daw. Ano ni mo kuan anis So nagtika nga ako pag surat after yulan dala. Then after yun lang dala. After yulan data. Kay an dati amo nan dati. May nakabandan dati wala. Waray amo. Okay, first band ko din eh. First and last. Wow! Balita mo. Bali after Yolanda. Amon pag kuan na may danamon mga sangkay nga nagpa-practice ra din ni kas napakaya na kami kun uy-hay ka mo na practice sa mo to era kin-introduce ang K-Box. Pag sa kanamon diri pa toy Manuel Mer. Kuya Mer. Diri pa toy time and band toy RG pad to. Sa mo to nagsiniri nga toy try ka ko kumpo. So ginano niyo pag forma niyo nag-audition or nagkiriglala? Actually, ano ba? Ito na Original ka talaga. Audition. ito original kumbaga gud ang pagtikang banda kami nala ito ni Jan original Sa outla ka. Samoan. Okay. Tapos Jeremy then Ren. Tapos sige dyan. Kakano ka nagpagkuan drums ba na baro? Kaya no drums lang tani maging pili. Nila kasi yung time na mga elementary siguro, tas nakita ko itong, sige, mahilig mo na papa mag-cleanin mga Eagles, mga live, mga salito, mga Bee Gees, tas nakita ko nga bagat Mas cool na, man nga drums nga bagat. Tas nag-research ako kung ano, balbagay nito, mga parts, something, o so dito, tapos yun, hasta na, kuwan nala, na nabaro nala. Hasta nabaro so nala. pagkita niyo mo nagtutukar, mas na-attract ka din. Oo, baga gaganaduhan ako dito. Nag-gravitate ka dito. Oo. Basta na nga bagat YouTube, basta nababaro nala ako kung ano. Self-taught ka la. Oo, warik mag-kuwan. Hino man timo bagan gin look up nga drummer. Ever since pagtikang niyo. So, nag-start man ako ng Eagles, so Ang drummer ni drummer Eagles. niya. Oo. Nalimot na ako name, basta nakantagya pa to. Nakantagya ba? Nire-research mo. Shania Twain. So kauman, ano pa ning pinamatian nga ibang drummer?
haamon man good time so bagan wala na gud ako ma-expose ang mga classics or something bagan. So more on mga punk na, mga alternative, Influence mga ito, ng mga punk. mga suwed na ito. Basta nga amo naman pagko-composition, amo nakaka-come up naman what if so good. Pero amo ito tak pinaka main influence mga punk, mga suwed ito, alternative. Ikaw rin. Kano ka nagtingin pag-gitara? Mga kuan siguro, 2011. 2011. Mga bata, sa high school pa ako. Yan ha, may school ka lagi. Night siguro, high school. Night school. So, inaman ni mo bagan, ginawa ni pagtikang pag-gitara. Ginawa ni mo idol. Ay mo kuya. Hindi, ginawa ni actually kita. to, baray la, trip la, eh, gusto ko lang magbaro. Tapos, kasangkay ako yung nagbabanda. So, ngadtok na, bagat na dara. Ah, gitara ka. Oh, gindara. Easy to get. Easy to get. Bad influence. Pero ano ba, kumusta man? Mga okay, gihap. Yan nagtutoy mo. Oh, amo nagturutut. Shout out. So, Yan ito. hinadto ka nagtuto. Nakabanda dati. And just in case. Sige. Just in case. Just in case. Just in case. Oo, nabati na pag ito. Just in case. So ano man, nimo mga idol nga sideline nimo nagtutoy mo. Oh, bali na Papapatiyan nimo yan ha. influence good pagkatikang pag gitara para mo ito. Ah, Amo nagkuan. Buka inspirasyon. okay. Kaya no nagkuan. Sige, kita kan Jeremy. Jeremy. puti. Kakano ka sumulod ang banda na Samoan kay? Hayera. Oo. After ng Bagyo, Yolanda, sumunod ako. Tapos, kaya no base ngayon ni mo na napili? Base kay Shanko, aw na akong nakuan, akong sang kay amidan ni abangan live nga CD Hanira Flea ba? Flea. Ay, Flea. Oh, nako natuhiya tong sahan Red Hot? ko nakita Red Hot Chili Peppers. And then andito ako nahukan hubuhi ah. Oh, gitu. Hubuhi ang nagbi-base. Ama to pinakakuan ko nga. Wala ayos man. Ito ayos man niya. Oo. Ay, pati alawas. And then amo to nako nag-research ako kung ano niya ginagamit. Tapos tingin nito, ito na ako nagtikang na ako base. Nagkuhan ka na kan Flea. Oo, Stop Flea. ka na iya. Hifli ko Sana talaga. yung trumahubo. Ito ya hifli good talaga pagka. Oh, sige. So, para yun, tunugit Samoan, tungod nga, iba-iba man di influences na sa ring nga. So, ano ni mo pag-describe it, tunugit Samoan? Tunugit Samoan, bali, ano ba? Nalin on more alternative side. Sorry. Okay, pagka hard rock, duo, punk. So, dito, pero pinaka genre nga matatawag, ambot, malahim mo na lang nga genre, pero free lang. Ito ko nga. Ooh, so deep. Ganda nun. Bagay ta bago. Ulit, oo. Kanera kalugaringon nga genre. So, basta hapoint nga mag-arrange na kami. Kunong tera So, ikaw nga na-compose, ano siya na anot na una? Lyrics sana kung melody? Usually, kuwan, melody, kanta. Melody, Waray anay. pa ito lyrics. So, Tapos, kakadimuhira, tapos kinihimuan niyo yung direction and arrangement. Tapos, masunod na lyrics. Actually, kuwan, before ko ipabati, hayera. May na lyrics. Bagat, sigunta nala 80% humanat kanta. So, dito, tas matawag ka for text. Kan dyan, or kan Jeremy. Kuninot ba kanta, hayera? Uy, pamati yan. Okay. So, sakto lang kita. Kaya na yan, kung sugad, maghatagan melody, tapos dahil nawawara na, nagtitikagarayo na diyo. Pero at mo pa gihapon dahil may dagyap bass niyo nga. Para sa ito, may lyrics. Kaya dahil, kung nanot lyrics gihap, hindi na gihapon niyo nabubutang ako nanot na hangin nga. Okay. Sige, matukarit Samoan in 2 songs. Tapos mabalik it K-Box TV.
day, we're still like the movies, out of control. It's better we're not this. Whoa, wondering where the clouds will fly. Suddenly I'm lost like a child. Where do I live like this? Saying whoa, whoa, somewhere I can exist. Don't tell me where it stops, somehow it's gonna drop. All the pain and the misery, all of the tragedy. Whoa, whoa, somewhere I can exist. Go! Whoa, do I live like this? Saying whoa, whoa, somewhere I can exist. Whoa, where do I live like this? Saying whoa, whoa, somewhere I can exist. Don't tell me where it stops, somehow it's gonna drop. All the pain and the misery, all of the tragedy. Whoa, whoa, somewhere I can exist. Saying whoa, whoa, somewhere I can exist. Anay, before ko ipakyanan yung mga gintokar pala kanina, ano nalata natin bago nga segment. Ikatulo na siguro ini. Tatawagong namon Mr. One Come One Shot, Question Impossible. Nice. Thank you, Mr. One Come One Shot. Uy, improving na. Game print na yun. Okay, di rin nababasa na. Hindi na pan-doktor. Patay kailangan mo. Okay, Jeremy, are you ready? Are you ready? Kung last Christmas, wow, sakto good luck. You gave your heart. Yan na liwat na maabot na Pasko. Puputson mo ba it imo or dili? Why? Pwede man imo kasing-kasing. Imo. Pwede kasing lang nga imo. Na-smell dahil niya. Puputson ni mo tim kalugaringon. Dako. Dako itong dako dawat. So, Dawat makukonsume. Dire ada, dire ko napuputsa. di rin mo puputson. Kaya ano? Why? Kami na may na tagiya. Ha? What the? Ame to. Okay. Iya ba tan? Oo, kami Wala na. ni sayo, wala ni correct. Wala ni sa'yo Wala pa. ni sayo ko. It heart may tagiya, it mind may tagiya, it lawas may tagiya. Di ba? Okay, sunod. Sunod yung may isog. Tisugan na na. Oh, yeah. Okay. Glabat yung pakyan. Wala ba yan? Prove na yan, nag-google ada. John, Yes, are you boss. ready? I'm ready. You ready? I'm ready. You ready?
Kung may da mo gusto kaunon, ano anay tim huhugasan? Imo kamot or itim kakaunon? Why? Di ba medical student ka to, no? Yeah. Okay. Kung makaon ka ba? Oh. Ano tim siyaan ko nung huhugasan? Tag siya naugasan tag kamot. Okay. Kaya no? Kaya para pagkaon ko. Para pagkaon ko, safe. No bacteria and shit. Okay. Ano, kontento ka, Mr. Cup, 1 cup? Yan. Okay, sige. Ren. Wala na. Di na ito niyo mamabawi. Mamabatihan na ko ito ni Ren. May ribat. Di rin mas ribat ni Ren. Kung mapula irong ni Rudolph, ano man liwat it mapula hype. Ano yun? Kaya ano? Are you ready? I'm not ready. Ano yun? Ano ba? At mapula akon. Bunay. Mati ko takmata pag mamatat aga. Ah, Pwede. Okay. Kaya mo manat baton. Wala kita mahimo. Sige. Di na. Ace, Sir, handa ka na ba? ready. Save the best. Igol lang. Kung mamon nala ngan tahong it pwede nim kaunon. Itimbugos nga kinabuhi. Ano ti mo pipiliot? Siyempre, Why? mamon. Siyempre, mamon kay mabubusog ako. Kontra tahong. Opo. So, di rin ka mahilig seafoods. Mahilig. Kaya naman mamon. Mas, di, unquestion. Sige lang. Unquestion, ang mamon. Kay mabubusog forever. Malaom-laom. Di rin man mamon. Baka mahanginon man light. Yeah. Narayan na tinaw na. Okay. Ano na eh? Tatawagan ko yung Mr. One Cam One Shot. Kung may niya mayayakan ang iyo mga baton. Ako man naging mong pagkana, siyempre may batang kwento. Kuhanin. Pwede mo di reputsun, mo, pero tag-advise, pwede gribon na la. Katapusan. Para surprise. Adala ba, ganggang ba? Riribunan nin. Siyempre, tribun, di ba? Adat gawas ito. Yung po nila. Tapos ikaw dyan, di na ako na-conclude na mahilig ka kumaon ng original flavor. Di rin mo ginuhugasan, di mo kakaon. Muna ko kala, mulatak mayayagal. Pansit Canton. Pansit Anton. Original flavor na Pansit Ang Anton. yelo na ulan to. Pansit Anton. Chak. Pansit Anton. Tapos, Anton Yams. Mapula. Sila. Ay, leto. Tapos sabihin ka, Juan, mamon kang tao. Sige, ginup-yup, pinalat na mamunas na kamatayin. Harsh. Damn, no, Harsh si Juan. Mas Harsh. harsh siya na ako. Possible. Okay, nag-enjoy ka ba to? Yes, so, Yes. Sige, dito kita music. First song, ano to title, tapos sino nag-compose? ang siya na una kanta, Escape. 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 Bali, nasurat ko ito para mga tao nga naagin, Escape. naagin anxiety and depression. So, Di rin literal nga nag-escape. Na-escape pa rin mali. Na-escape ka ba? nice. Na-escape ka pa ba? Criminal dating. God, ginasing na ni mo airpods nga. Ay na ikaw is gawas ha, kay ano ng oras. Di rin na. Di rin na. Huli ka din temprano na. Good. boy. Good. Di rin. Okay, dito airpods kayo nagkikita. Nasuporta. Good. Hello pa. Yan!
Magamitan naman Montero. So, kakano mo inigin surat? Kuwan, nasurat ko yun iya, pamati ko, like 1 year na day. 1 year. More or less, 1 year na. So, para ni dedicated din parang tao nga may mga depression. Or diri nga ni, kung mga problema la, tapos may dausa nga bagay nga nakakabili nga rin, makakapawaran ito nga problema. So, Kung mamati rin ang kanta. pwede yun. Pwede, diba? Dahil ito amo kaya po nagiging kwanira na hold on nila ito. Nakakapatid sila ang kanta. Papakamatay! Pero go, ano pa ito? Oh, first song. Second song na. 10 minutes na ako ginawa siya. Kaya. Ano pa? May nakamadudungan ka ito nga. Hindi mo ang kanta. Wala. So far, wala naman. Naayon man ako kung ano tamon naput up ito nga kanta. Tapos, yun na wala. Wala. Dere. Kumiwalag. Kumapagyanan. Hindi lang kumapagyanan. Gusto ko. Sige. Ang second song, ano lang ito title niya? Bali, ang second song liot namon, title ko niya Light. Light. Kay Light. Magaan. Light nga suga. Aon, suga. Lambrag. Yes. Lambrag. Tapos, ano tiya? Bagat gabay. Bagat sugad kay actually Light bagat kahawig niya it ano Bicon. ba? It kayakan it light. So bali liwat. Parte ito nga kanta liwat bagat hikita as individuals. May data kalugaringan nga mga kinabuhi tapos diri kita nakaka kung ano man natin natungtungan na naabutan so dito nakakalimtan ka kung din kita nagtikang so amo diya light. Reminder, yeah, di ba? Para di ka mga limot. Para makitan mo Kung dalan. haing ka man yan na tadiran ni mo kalimtan kung din ka nagtikang so yun. Bagayat North Star. Permanent dito ato nga North. Mga bisa nga mga katukabiyan dyan. No? Ganun, kabisado ni BNG na good. Direct na to baha. O regalo. Hindi ba ikaw, makatultol ka nga to BNG. Kung ibutan ka to sa nga lugar, makagawas ka. Ikaw, makagawas ka. Masunod na lakot ng gagawas ka sa rakyan. Ka-bright. Bright ba? Dahil kaya may nantuhin na lang sa kasangkay, nagsinunod lerang pedicab. Nawara na lugar ng duro. Umuli lang. Struggles as a band. Tikangan pagtikang niyo, anong baga naging journey yan sa Moan? Sige. Jeremy. Katapos, dudugtungan ko nila para malabat yung baton. Ano mo bagan hopes, tapos bagan dreams nga ano't kakantuan ng banda. Bakla. Ang mga struggles is mostly time good. Time. Hindi ako good. It factor time kay hadto nang eskwela manera nga duha. So amo to ang Lugar ka time. naman. And then nakaliwat after liwat may mapaka eskwela. Pag-graduate nila. Oo. Work liwat niya. Work liwat. So mo lagi na problema ang lagap namon if ang time good, pag-budget ang time kung ano namon ba. And then hakuan liwat hope namon kunin na banda is aginiim namon mag-world tour. Wow! Kung pwede ba? Kung pwede. Okay. Amo to mo bagat pinaka... Oo. Amo dito world tour. World tour sana. Wow. Ibaliwat tadi ka na. Wala ito. Kasi pa, mag-wish ka. At pinakakuan na lalo. Okay. Kung di rin nga ni matabon world tour, Asian tour. Pwede. Dire pa nga ni, barangay na lang. Barangay tour. Pwede. Aman to. Okay, nice. Jan. Same Sino- question sa'yo? Yeah.
Struggles. Ako launa no, no? Okay, so na... Bagat nagyayakan ka para ibang mga nagkukuan mga banda, pupurma, bagat makita gyapon nila experiences niyo, bagat pwede nila maging lesson kaya. Isa di rin nila kinanglanon na experience. And... Bangin lot, kung na nila tibalan ka nagbabanda, kaya tumudamot chicks. Ganito ba? Struggles, makuri ko lot yun, di ba? Dapat sila chicks. Shout out to Nicole. Sige. Ano na ito? Kaya na ako? Struggles na yan. So, bagat... bagan along the road nga sige tam pagtinukar bagat dako na factor gyapan attitude ka daw sa kasi Okay. pinaka number bagat dako nga factor kasi although bagat man good di ba iba't batasan ta mga characters so dito pero may make sure na talaga nga i-istoryahan Good. kailangan ma-istoryahan para papres man kitan gusto papres shut your trap dyan. So, papres magitan passion, papres magitan fashion. Ay! Balit, papres magitan mga gusto, aton mga bagat. Ano mo dream nga so dito. Maupod kami ni rap-rap. Tapos, so, why that storyahan para mag-work out. Open communication. Oo, kaya ako malatot kulang. So, kumbaga, hopes liwat. Kung wala, bagan, stick lagi apan brotherhood. Waray may magpapa, panbaanay, may magpapa, tatagantanan. Kumbaga, ano ba term ito? Makuha rin ko. Basta, respect lang kada usapan. Ayun, okay. Respect. Ang laki pili. Ren, Haakon lawat kuan. Parte pag contribute pag himong kanta. Kay ako kasi basta itong ba pag magihimo kaming kanta. Hindi rin ba ako nakahatag dayon nga yaran. Kailangan ko ani pamatihan niya balik-balik. kanya-kanya lang ito. Makat kuan. Amo ka pitong balita to sa ito, kaya danay kung musical differences danay ka. Aside lahat ito ngayon, si Sering at di rin nakakontribute. Danay kung di rin ka mo, muna ka mo pasensya matag sa latan. Maya ka man, ano ti mo okay na para lang, to hindi sa na Oo. May Hindi, man ito. disband. Bali amat doon kuan. Struggle good. Most of the time, halos pag hindi. Halos yan. Pero okay lang ito, kaya at least study ka pa man, ano? Escape, amon to. Pero kaya nag-acoustic ka gap, di ba? Actually, yan nawaray na. Nawaray na, okay. Ng vocalista. Ikaw. Ng Manikim. baya. Anikim. Manikim. Anikim ba? Pwede ka Kim. Post alone. Post alone. Okay, salamat rin ani mo, Juan. Ace, para mo. Ikaw na mag-interview ka tanan, ikaw bagat medyo seryoso nga type. Sanay na. Sanay ka na kaya. Tapos, amo man ko dito. Usa nga nakapapada, yung titungod niya. May karakter at kada tagsa. So, diri ka good, never ito nga nagkamay dan boring nga oras. Dull moments. Oo, Maray dull moments. waray. So, para latan question, bali, yan, pinaka-struggle good la. Sering pa man yung Jeremy nyo, untime good. Oras. Basta ko dito kay sigunta na lang, mag-aaring shit kanta. Dire maka, abutit ko sala. Bakat, waray na klaro. Di na pala, ito nga, simple nga butang, kompleto na, pero waray no sa, undang, magiinom na la. Bakat Okay. Kaya So, dili good mainam. pwede nga waray, dili kompleto. Kaya kung sugat, Oo, may di bagat mawara. Mga 6 months na liwat. Pasal ko na. Mali. Uy, congrats nga yan. Thanks, boss. Saan ka mapainom? Ano itong question? Kuan, bali liwatan hopes nga kuan. Ano't bagat iti mo ginuho pining nga band para siyang niya mag-world tour. Dili Hope. pwede ani mag-album. Oo, kuan, amo talaga pinaka-goal. First step talaga magka-metal album. Nice. First step. Budget. Pero na songs niyo.
Actually, may dana namon natutukar nga 10. May dapaduhang Nice. pending. Budget good la. Guys. Budget lang. Pinito Hulugan restore yan. tang 5-5. Pinito restore yan. Pinito. Pwede. Ano man yung mga advice nga mahatagin bago nga nagbabanda pwede diri ka mga tanan bumaton pwede kung hinalat gusto bumaton Kuwan la kasi ito, bus, para kun bagat bago ko nga learning, duduwa la kasi ito, ang mga bago nga nagbabanda. Either karuyag la nera tumukar or gusto nera gud tumukar. Bagat sugad ba? Ito nga ni nga, karuyag la nera makitaan, a stage, karuyag la nera mabatian. Pero iba ko dito, nagpupursigi. Gusto. Oo, nga gusto. Ito nga, amo na Sharing gud. pa kung naghihimo ka mong banda para May sacrifices para ko lang dito. magkada ka mong chicks amulay ito tiyugol Nere. pero tito nga for the love of music para sa tiyo passion yan Very passion. Burning. Burning passion. Ikaw, Ayun, Jan, may nakakumati ko. Ikaw, bagat studios nga type mo. Ikaw ka na nagtikang pag-classes. Hindi na mamulan. Amin sumasala ka pasar. Waray bagat ko ang talaga, binusahan ako ng doktor nga. Kuhan hindi rin kaya nawaray ko gamita. Kaya na ako na Dumuro yung nalugod. nag-reasoning. Nahihiara lugod ako pag glasses so bagat bay marurubalaw utak mata kay kinahanglan ngayon kaya para marirelax sa ting mata ko makita. Kaya na-stress na lugod iya kay sigit pa ni Guro pag... Shout out to iFix. Wow! Balik ka sponsoran niya naman. Ano timo, Kwan? Mahatag nga mga advice. Words of wisdom. Advice. Bata pa ako. Kung gusto. Himuwa, padayon. Puro sige. Shut it. Dili ba ka mag-iap nag-iingap nga masuportahan it local kabanda din niya. Always. Di ba? Always. What sa ito nga, dako nga contribution siguro at mga artist nga supportaran it mga tikang din. Pero before ito, may dana natin platform, may tot K-Box, di ba? Usa nga ako na factor kaya no kami. Sa nga factor. At kay Bax. K-Box, it's Cerebro Bar. Papakatukar at mga local bands natin din. Tatagan ng chance Tataganin chance. So, damo nga pasalamat gyapon namon ito. Nice. May nakang circle. Kimi. Yan, papaimnong kay ikaw niyan. Para ka mga limot. Palitaw, sige, di na kita mag-iya. Salamat, Aniyo. Salamat. Pag-share, Aniyo, Thanks, musika. thanks. Samoan in the house. In your house next. Yan. Please like and share. Click here. Yun. Click here. Click here. This is K-Box TV. We're Samoan. One come, one shot. Shot. Shot it. Thinking the past is gone and now we're moving on. Cherish the moments, even the time is almost gone. Almost as if we're waiting for help to come along. It's now or never time for us to stand up tall. Oh, I'll never change, I'll never change. The magic's in me, just let me be. I'm still the same, still the same.
I'm still the same, still the same. Right now we'll do it together. I'll never change, I'll never change. With magic's in me, just let me be. I'm still the same, still the same. Right now we'll do it together. I'll never change. The magic's in me, just let me be. I'm still the same, still the same. Right now we'll do it together. I'll never change, I'll never